Hello guys at welcome po sa Barangay San Roque. At ang aming barangay ay sagana sa malalawak at patag na lupain, kung kaya sagana ito sa iba't ibang mga produkto kagaya na lamang ng mga mais, palay at iba pang mga gulay. Kung inyo mapapansin ay kakatanim pa lamang ng mga mais dito sa aming barangay. Hindi lamang po nagtatapos ang mga produkto ng San Roque, at kung inyong mapapansin ay may mga gulay ito kagaya ng kalabasa at may mga prutas din kagaya ng bayabas. Meron din po kaming mga talong, at kung inyong makikita ay may santol pa po at mga kalamansi sa likod ng mga hantin dito sa San Roque. At ito rin po ang aking mga pananim ng mga saging. At dito na po nagtatapos ang aking mga na-feature na po. Araw sa inyong lahat. Ang aming barangay ay pinangalan kay Saint Road, or mas kilala bilang San Roque. Sakay lamang po ng tricycle sa bayan ng San Jacinto. Makikita po natin ang malalawak na taniman ng San Roque. Ito po ay 5 hektarya na bla bla bla. Ito na po nagtatapos ang aming lakbay sa Naysay. Chapel ng Barangay Kasibong na minsan ay nagkakaroon ng misa tuwing linggo. Andito naman tayo sa aming multi-purpose hall. Dito ang aming covered court na kung saan iginaganap ang aming fiesta at mga programa tulad ng pabingo, paliga at paraffol. Sa Barangay Kiban. Yan po ang Gibol Bridge, kung saan ang palatandaan na ito na po ang aming Barangay Kiban. At
mula po rito, maaari mo na pong lakarin upang marating ang mga lugar na pwede mo makita sa Barangay Gibol. Dito po, mula po rito, kapag diretso ay mararating mo ang National at diretso pa ay ang Casa Mula at ang Sentro. Hi guys! Welcome to San Jacinto National High School! At dito sa Barangay Gibol matatagpuan ang San Jacinto National High School. Tara, libutin natin ang buong campus. Tara, puntahan mo natin ang aking classroom nung ako ay grade 7. At dito po ang aming classroom. Tara, pasok tayo. At dito naman po ang classroom ko nung ako ay grade 8. Tara, puntahan po natin. At ito po ang aming classroom. At dito naman po sa bandang ito ay madalas kaming tumambay ng aking mga kaklase. Magandang pagmasdan ang tanawin dito sa second floor. At dito naman po ang aking classroom nung ako ay grade 9. Tara, pasok po tayo. At matatagpuan rin po sa Barangay Gibol ang Casa Mula. Matatagpuan rin po sa Barangay Gibol ang Barrio Al Fresco. Matatagpuan rin po sa Barangay Gibol ang ayon sa sabi-sabi ang pinakamanandang balete dito sa aming barangay. At konting trivia lang po, dito po sa mahabang daan ng Pugan, taong 2018 ay nabaril ang aking tito. Galing po siya sa Kasibong at pauwi at dito sa kahabaan ng daan na ito siya binaril. Magandang gabi sa inyong lahat. So ngayon, andito tayo sa aming barangay kung saan merong isang sikat na kainan at dito ang Nanasitas.
barangay sa Manawag. Kaya't ating lakbayin at kilalanin ang munting barangay nito. Ang Bisal ay isang barangay sa munisipalidad ng Manawag sa probinsya ng Pangasinan. Ang bilang ng populasyon dito ayon sa 2020 census ay umabot ng 2,206. Sa nagdaang 30 taon ay tumaas ang bilang ng populasyon dito na may positive growth rate na 5.02%. Ang pasilidad ng kindergarten, covered court, at ang barangay hall ay magkakatabi-tabi o magkakasunod-sunod lamang ito. Ang covered court dito ay ginagamit sa pagtitipon, ngunit madalas itong ginagamit para maglaro ng basketball o volleyball. Ginagamit din ito ng mga matatanda o mga babae, may asawa man o dalaga, upang magsimba kada hapon. Madalas din ang mga bata na maglaro at maghabulan dito. Ang ilang kabataan ay nanunood sa mga naglalaro dito, especially ang pagbabalibol. Ang susunod ko naman ibabahagi ay kung paano nabuo ang pangalan ng barangay. Ayon sa mga kwento ng mga matatanda dito sa amin, daw na kapag may pumunta o dumaraan dito, ang palagi nilang napapansin na ang mga kahoy, punong kahoy at puno na may bisal o kung sa Tagalog ay biyak. Lahat ng kahoy, punong kahoy o puno na kahit nakatanim pa ay ito inibisal sa bawat parte nito. Hindi nila alam kung paano nangyayari ito. Kaya't naglaon ang lugar na ito ay tinawag na bisal. Ang pangunahing pagkabalan